Hello! Tuloy natin yung pag-aaral natin sa air conditioning system and ventilation. So, previous video, diniscuss ko yung project, real project. At ngayon, tuloy natin yon. Dito tayo ngayon sa corrosive materials room. Kung mapapansin nyo, mayroong pinto, isa lang. So, napaka-importante sa pagdi-design ng ventilation. Alamin mo yung type ng door. At dapat yan ay magkukomply sa requirements pag ikaw ay nagdi-design. Hindi pwedeng open yan. Hindi pwedeng solid. Solid to. Paano papasok yung hangin mo kapag ikaw ay naglagay ng exhaust system. So, yung mga bintana, alamin mo rin. In this case, walang bintana. May door. At ang door na to, ikaw magdidictate kung anong type ng door. Louver door ba o solid door? O kaya door na may louver lang. So, depende yan sa requirements ng air conditioning and ventilation system. Ngayon, kung ito ay naka-aircon, siyempre hindi ka pwede mag-louver, may singaw. Since na ito ay application ng ventilation system, louver dapat to para yung fresh air mo, yung hangin sa labas, papasok sa loob. Okay. Ngayon, dito, meron kang exhaust grill. Ito. Yung arrow niya papasok pag ganyan. So, humihigop siya ng hangin. 4 sides, Itong grills na to ay ganyan na higop ng hangin. May duct paghigop niya hangin, tatapon yan sa labas. Pakyat, meron kang riser to the roof. Okay? Ito ay duct. GI duct ito. Okay, siyempre, ito yung mga sukat niyan, 150 by 150. Tapos, palaki yan kasi yung hangin mo rito plus hangin mo rito, madadala na nito. So, kaya kung mapapansin mo, lumaki na to. 200 na by 150. Okay, tapos, yung hangin dito plus hangin pa dito, dadali na itong duct na to, kaya lumaki na to. 300 na siya by 200. So, itong 4 na grills na to, plus itong dalawa pa, dadalhin ngayon itong duct na to. Kaya kung mapapansin mo, lumaki na yung duct dito. Tapos, yun na yung papunta sa roof. Nag-penetrate yan sa roof. At yan ang itsura ng duct. Ito yung itsura ng air diffuser. May exhaust, tapos may duct yan. Connecta doon. Tapos ito na yung main duct mo. Ito na yan. So, that is how it looks, Tapos, dito sa separate na room na to, meron dito electrical room. So, sa abroad, ang electrical room, dahil mainit ang temperatura doon, halos umaabot ng officially 45 degree Celsius, yung ambience temperature. Degree Celsius, pero ang actual niyan, umaabot ng 50 yan. 55 degree Celsius, ganyan kainit yan. So, kaya naka-aircon yung electrical room. So, may pinto siya rito. Dapat solid ito. Hindi pwedeng may louver yan. Yung
Kasi sisingaw yung hangin, lalabas, mababaliwala to. So ito yung indoor unit, pero ang tawag dyan ay FCU, fan coil unit. Wall mounted yan, ibig sabihin naka-install sa hindi sa kisame kundi sa wall, no? Ito ang itsura niyan. Yan. Ito yan. Nakakita na kayo niyan. Okay. So ito yung wall, itong puting to, wall yan. So in this case, limbawa lang to para at least makita nyo ng sa picture yung anong itsura ng FCU or indoor unit. May thermostat yan dito. Nakakita na kayo yan. Remote control lang yan. Wireless. Kasi maliit lang to. Merong wireless na thermostat. Meron namang may wire na thermostat. Ang thermostat, yun yung controller nito. Pwede mong switch on. Tapos pwede mong iset yung temperature ng operating temperature niya ng aircon or ng FCU. Ngayon, punta tayo sa sunod na slide. At yan ay titingnan natin yung roof nito. Okay, ito na yung roof niyan. Okay? So sa drawing, ito yung makikita mo. So ito na yon. Nag-penetrate siya. Centrifugal roof fan, no? Ngayon, ito naman yung ECCU ng aircon doon sa electrical room sa ibaba. Mayroong refrigerant pipe yan, umakyat. Tapos ito yung unit. Ito yung symbol na to. Electrical yan. Isolator. Parang circuit breaker. Para pag nag-repair ka rito, switch off mo yung power dito. Pwede mo nang kalikutin yung electrical system na hindi ka makuryente. So, nandito sa itaas yung isolator or dito sa Pilipinas, tawag nila dyan enclosed circuit breaker or ECB, no? Tapos ito yung refrigerant line mo. At ito ang picture niyan. At least makita nyo lang. So forget this. Marami yan. Kinuha ko lang, no? So ganito ang itsura niyan. Yan. Ito. Parang ganyan, Although centrifugal yan. Magpipenetrate yan sa roof. May duct ka. In this case, bilog, Tapos ito na yung nandito yung unit mo, yung fan. Siyempre dapat silyado to para hindi tutulo yung tubig dito sa roof pag umulan. Okay? Tapos ito naman yung ACCU, Air Cooled Condensing Unit, outdoor unit kung tawagin. So picture lang to, hindi yan totoong ganyan. Diyan ang ginamit, kasi ito slab to, ibig sabihin konkreto to, ito GI sheet. Kumuha lang ako ng picture para at least makita nyo kung ano itsura ng ACCU. So ito yung ACCU, yan yung picture niyan. At in this case, nakapatong siya sa GI sheet. Mayroon siyang, dapat stable to guys, stable, hindi pwedeng aalog-alog, masisira yung mga components niya sa loob. Nandyan yung compressor mo at saka expansion valve, nandyan. Tapos halos basically nandyan lahat ng mga major component ng ating air conditioning system. Okay, that's all. Thank you.